Salamat ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Supaino ang Panginoon. At supaino rin. Pag-isiya natin ang anima ang suwag ng mga pagkakulang. Inaanan ko sa mga kapatid ng Diyos at sa inyong mga kapatid na lupa ang nagkasala sa isip, sa gala, sa gawa, at sa aking pagkakulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Diyos ng Panginoon sa lahat ng mga aming mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y paglaman sa Panginoon ng aming Diyos. Kawal tayo ng mga pagkakulang ng Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagkabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo kami. Pag-ibigin po natin ang hindi para sa karahan ng mahal na Diyos. Maria, sa pagdiriwa ng aming mga kala ng seksyon. Vigilia. Ama namin, makapangyarihan, habang ang iyong anak ay nasa gambanang krus na banal, iloon niyo ng halin si Mariang Belen Mahal, binabina namin lahat ayon sa kanyang kapasyahan. Ipagalaw mo kami nagpaampon sa kanyang pagsasanggalang ay matulutan ng lakas ng loob sa pagtawag sa kanyang anak. Sa pamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng mga tayo. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng propeta Isaias. Saan ninyo ngayon ipapares ang Diyos? Siya'y kanilang tutulad. Tumingin kayo sa sangkalangitan. Sino ba ang lumikha ng mga pinuhin? Sino ba ang sa kanilang nagpapakilos? At isa-isa tumatawag sa kanilang pangalan. Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa may walang siyang nakalitaan. Israel, bakit ikaw ay nagreklamo na tila di alintana ng Panginoon at pabansahan mo? At tila di pansin ang iyong kaapihan? Di ba ninyo alam? Di ba ninyo talos na itong Panginoon ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig. Hindi siya napatagod. Sa isintan niya ay walang makatatalo. Ang mga mahilat ng papagan ay pinalalakas. Kahit kabataan ay napapagod at nanglulupay-pay. Ngunit ang magtitiwala sa Panginoon ay napapanibagong sigla. Ang lakas nila ay matutulad sa walang pagod na pakpak ng agon. Sila ay tatakbo ng tatakbo. Ngunit di mahihina, lalakad ng lalakad, ngunit di makapagod. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, papuburihan abakong sarili buhay. Panginoon, papuburihan abakong sarili buhay. Panginoon, papuburihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan ng banal, purihin mo sa trina. Ikaw, akong kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin niya ang kanyang kapurihan. Panginoon, papurihan, abakong sariling buhay. Ang lahat ng kasalanan, siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot ng lahat. Sa tingin ng kamatayan, ako ay inilinigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig ng habang.
Panginoon, pagpulitan, Aba kong sariling buhay. Kaganda ng kalooban, makapagin itong Diyos, kung magamit ay balaya, kung umilig na malubos. Kung siya ay magpahusan, di katumbas ng pagsuway, di niya tayo sinisingin sa nagawang kasalanan. Panginoon, pagpulitan, Aba kong sariling buhay. Tumayon po ako. So, bagamat po sabi na namin kapag araw ng
December 8 ay ilan lang naman ang ating visa kasi may pasok. So, kaya po, isa po yun sa dapat ay siguro kapiuna ng pansin natin. Bahagi rin po sa Ebanghelyo natin ngayon na ipinapahayag ni Jesus, mag-aral kayo sa akin. Ako'y maawa at mawawang loob at makasusunod kayo ng kapayapaan para sa inyong kaluluwa. Tumapot kayo sa akin, kayong lahat na napapagalan at nabibigatan. So isa ang hapon na kumusin ko ay ibinudulog namin sa harapan ng buong ikawa. Lumapit tayo kay Jesus. Lumapit tayo sa Diyos. Kaya na pagkaba, sabi nga natin, isa sa palagi natin binibigyan ng paanyaya, yung pagtugon na sana makita natin, hindi lamang because of isa na obligation. Kaya obligation eh. Isang panahon na kung saan yung makita natin agad na, sabi nga Jesus, lumapit kayo sa akin. Kaya lahat na napapagalat na hindi lamang. Para magkaroon tayo ng kapahinahan sa harapan ng buong kapahin. Sana po, ito yung maging kaisipan nating mananampalataya. Sana po ay maging ganito yung ating pagtugon. Pagamat po, wala tayong statistics na mga tao na nagsisimba sa kanyang sa pamantayan at inilaga ng bawat religion. Kasi bawat religion ay mga kanyang araw at dapat sumamba. Ay kung isa makikita po natin ay iba. Ay, maraming iba na nakapagsisimba sa halong sa araw ng kanilang pagsamba na higit sa ating mga katoliko. Sabi na natin kayo mga katoliko, 15 to 20% lamang ang nakasisimba. Pero 15 to 20% lamang ang nakasisimba. Yung iba ay mas malaki, baliktad. Baliktad. Siguro ba, kasi nga, ay hindi natin nakikita na ipinahayag ni Jesus. Baka hindi narinig ng tao, nabibigatan ka sa iyong problema. Tumapit ka sa Diyos. Sa paano? Yun, sa pagsisimba. Pagsimba ka lang. Pagdasal ka lang. Makinisa ka sa banal na pagtuturo ng misa. Makinig ka ng misa. Tumanggap ka ng umanong. Kung walang manggap. Kasi maliwala na sinabi ko niya, dumami kayo sa akin. Kayo lahat ang napapagalan ng Diyan. E saan pa? Saan kalalangin sa Diyos? Ay dito, binibigyan niya ang kanyang sarili para maging lakas natin. Ang pagkain ng nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ang inumin niya ng nagbibigay ng at bumabali sa anumang pagkauhaw ay makakalitaan natin. So, ibig sabihin ay sabi na natin, maybe because dalawang kadahilan.
malinang lugar ang pinupuntahan natin para tayo ay magaanan ang ating pinadala sa ating mga balita. O pangalawa, ay baka hindi namin nabibigyan ng diin at may papaluwalan sa ating kapwa mananampalataya. Nalit, punta ka kay Jesus. Makikisa ka sa misa. Mag-iwag ka ng banal na pagdaliwa ng misa. Tumanggap ka ng komunyon. Tumanggap ka ng mga sakramento. Di ba kayo? Ay, pinamaniwala. Dumalapit. Dumapit kayo sa akin kayo lahat ng napapagalan na pinagalala. Sa sakramento ng misa, yung dalawa natin din kong binaalala na mahumisa ay siguro mo ako ay hindi po siguro ay dapat ka natin i-work out. Mag-double work tayo naman. Wala. Kaya ang dandami natin ay tayo bigat na bigat. Bakit? Hindi tayo lumalapit sa Diyos. Hindi tayo lumalapit sa Diyos. At sana po ay tulungan natin yung iba na lumapit sa Diyos. Kung sana po makita natin isa sa mga ibibigay natin counseling sa mga humihingi sa atin ng kabayarin, tumanggap ka ng sakramento. Huwag natin kalimutan yun. Maaaring marami tayong sinabi. Pero sana huwag natin kalimutan na sabihin na tumanggap ka ng sakramento. Tumanggap ka ng sakramento ng kumpisa. Tumanggap ka ng sakramento ng banal na pagdiriwang ng kumpisa. Tumanggap ka ng kumpisa. Ay dumapit ka kay Jesus. Dumapit ka kay Jesus at kaya ikaw ay kanyang pag-alaan. Siguro po marami tayong magagawa kung mas marami dumalapit kay Jesus.
Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahari ng pagkakalutan ng Diyos sa mga kapatid. Pagpapinawaan ng Panginoon ang pagbahagod sa iyong mga kamay, sa kapulihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan ng banal. Ama namin, ganita ang atong na nagbibita sa amin ng inahin sa iyong lampara ay ang dakilang kabistanan at sa inisang pagiging ng mahal ng Diyo. Tanggapin mo ito yung pagkalaw mo kapagdakan sa kanyang kaibigan na katulad ng pagkasalim ko sa kanya sa pagkasangkot sa pagsuwalin ng kanan. Kami mga sumasang palataya sa iyong kaloob sa kanya ay mahamo sa kanang kasalanan. Inilulog namin ito sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, mga kasawala ng hanggang. Amen. Sumaino ang Panginoon. At sumaino. Taas sa Diyos ang inyong puso at iyo. Itinaas na namin sa Panginoon. Masalamatan namin ang Panginoon, ha? Marapat na siya ay kasalamatan. Ang madaming mapapanyarihan ko ng marapat, ikaw ay aming kasalamatan. Di mo itinulog masangkot sa dating pagsuway. Ang mahal na pinay ng kamanal-manalan sa iyong lubos na pinalilugdan upang sa alam mo siya ang pagkawal sa kanyang babanalan ng sanday ng kabiyak na dalisin ko lang paayang kataksinan. Lahang magbigay ng puspos kalilusan sa mga nanagliksa na mahal na kordero na dating sa nga ng kasalanan. Ang mahal na pinay ng kinilinigaan maging katuwang at awalang sa pagkakaroon. Kaya kayo sa anak mga angel na nagsisiawin ng pagpulit sa iyo nung walang humpay sa kalangitan, kami nagpupulit sa iyong kadakila. Santo, Santo, Santo. Gayun naman ang matapos ang kunan ng nawagan ng kalis, hindi ganyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis na niya ang mahalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at ito ang kalis na aking ito ng pagkakulang ng ito pa.
Ang aming tugon ay bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin din ito sa pag-alaala sa amin. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa pasamantayan. Ama, ginagawa namin ang pag-alaga sa ang ginagawa ng Diyos ay buhay na nagkakas ang kakabawin ng kaligtas. Kami nagpapasalamat na kami inarapan na kami ng masarap mo para matulungan sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan ng buong Kristo. Ayaw mo doon sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, tingnan mo yung simbahan ko ka ng sa buong Kristo. Isipin ka sa pagkili na isa ng promises na itinagulturan. At ang ganang ng paglalaman. Ang lahat ng muli ng mga kapatid namin na yung tayo ng pag-asang sa inyo ng mabubuhay, kayo din ang lahat ng mga pumanan. Kawa ang sila ng pagkulit sa iyo ng kaniwanagan, kawa ang pagkapatid ng lahat na makasalim sa iyo ng buhay mo ng makas. Kaya isa ng mahaan na buhay ng mali ang ilan ng Diyos, isa na sila ng kanyang esposa, isa ng matinat na lahat ng mabanan na buhay dito sa iyo din niyang kalulugod sa iyo. May pag-iwang naman namin ang pagkukulit sa karapan mo sa mag-iwang naman ang aming Panginoon. Jesus. Sa pagpagitan ni Cristo kasama niya sa kanyang lahat ng pagkukulit sa iyo, Diyos ang mga kapangyarihan kasama ang Espiritu Santo, magpasawala ng amen. Upang tunay natin maranasan ang pagpapalaan na dulot ng ating Panginoon Jesus. Ama na
ang Kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan. Mapapalad ang mga inaangiyahan sa tingin ng Kordero. Panginoon, hindi ako marapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita lamang ay gagawin na ako. Panalangin kay San Martin, patron ng mga kasakit. San Martin de Porres, ikaw ang palagi na pinagdalamhati sa mga manghihirap at mga nakihirap ay pinagkakatiwalaan namin sa iyong kapatihan at pagmamahal. Kami ay lumalapit sa iyo na tulungan mo kami ibulok sa makapangyarihang Diyos ang aming kanilinan. Ang biyaya na tanggap mo mula sa Diyos ay humihikay sa amin ngayon upang hinihingin ang iyong pamamagitan. Buong mababang loob kami magsusumamo upang kami rin katulad mo ay palaging maging kaibigan ni Kristo. Nabilhos ang buhay sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa habang kabuhay dito sa lupa. Ngayon, nasa presensya ka na ng Diyos, ibulong mo sa pagkain ng pagamo na ipagkaloob sa amin ang palusugan ng kaluluwa at katawan. Amen. Ang manaling na pagmahal, ang tinanggap namin ngayon ba nung napiginan ba ngayon yung lumunan? Lumunas nawa sa masugat na lugar ng kasalanan, na di mo itinulot, manahin, di pa rin ang piling mahal, na ipinagiging manintangan ng nagalisayan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawala ng hanggan. Amen. So, tuwento pangyaya ko, maging katulad ng mahal ng Direk Maria, ang tinuturo ko palagi si Jesus na siya ang pagbabaan sa ating mga dinadalangin sa buhay ko. Mayroon kang napagsabihan si Sister Lynn para sa pagtatamod ng Tumas? Wala. Wala na magsabihan si Sister Lynn. Wala. So wala na muna tayo pagtatamod ng Tumas. Hindi na lang kung may pagtataan ba o wala. So,
Kasi wala si Sister Lynn. Ang Gomez, hindi naman natin masisigurado. So kaya, nagsimba ang mga kasama. Kaya lang yun yun na, kung walang magtatanong po kasi hindi tayo makasigurado. Kasi hindi natin alam kung may oras sa bawat makadalaga. So para lang ba, gawa ng wala tayong kasiguraduan, kung may magtatanong pag wala, kaya wala muna tayong pagkatanong dumas. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Pagpalain kayo ng mga pamilya ng Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayo, taglayo, ang pag-ibig at awa ng aming Diyos. Salamat.